Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Annie, 23 years old at graduating student. Gusto ko lang i-share ang isa sa mga karanasan kong hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Isang karanasang pilit kong binabaon sa limot pero paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Ito ang kwento namin ni Kuya Bernie, ang asawa ng ate kong si Hera. OJT ako noon nang makitira ako sa kanila. Pansamantala lang dapat. Praktikal lang, sabi ko sa sarili ko. May trabaho si ate. Madalas late kung umuwi. Si Kuya Bernie naman ay work from home. May isa na rin silang anak, si Mikay, 9 years old at nag-aaral ng elementarya. Maaga akong umaalis ng bahay araw-araw. Pag-uwi ko, madalas si Kuya at si Mikay lang ang nandoon. Minsan, nanonood sila ng TV. Wala namang kakaiba sa umpisa. Normal at maayos naman ang lahat. Hindi ko rin alam kung kailan nagsimulang magbago ang lahat. Sa paglipas ng mga araw, napansin ko si Kuya Bernie ng mas malinaw. 38 anyos na siya. Moreno, matangkad, maayos manamit. Hindi siya yung lalaking palasalita, pero ramdam mo naman yung presensya niya sa bahay. At may mga pagkakataon na nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Hindi naman yung bastos, hindi rin yung lantaran. Yung tipong mapapatingin ka rin sa kanya, tapos pareho kayong iiwas. Doon nagsimula ang kakaibang pakiramdam. Sa una nga, pinapagalitan ko yung sarili ko. Asawa siya ng ate mo, kuya mo siya. Pero kahit anong pilit kong pagpigil, may mga sandaling hindi ko talaga mapigilan. Isang hapon, kakauwi ko lang galing OJT. Pagod, pawis na pawis, at gusto ko lang magpahinga. Nasa kusina noon si Kuya Bernie, nagtitimpla ng kape. Mukhang pagod ka yata, tanong niya. Oh kuya, grabe today eh. Sagot ko habang binababa ang bag ko. Gusto mo ng kape? Pwede. Inabot niya sa akin yung tasa. Nagkatitigan pa kami saglit. Ewan ko kung ako lang, pero parang may kakaiba sa pagitan naming dalawa. Ang sipag mo talaga, sabi niya. Kailangan eh, malapit na ako makatapos. Ngumiti siya. Magiging magaling ka. Masipag at matyaga ka naman. Simpleng salita lang pero iba yung dating. Mula noon, naging mas madalas ang mga usapan namin. Sa sala, sa kusina, minsan habang nanonood si Mikay ng TV. Mga tanong na parang wala lang, pero may halong personal na. May boyfriend ka ba? Tanong niya minsan, parang casual lang. Wala? Sagot ko. Talaga? Oo naman. Eh bakit? Wala eh, walang magkamali. Natatawa kong sabi. Sus, sa ganda mong yan. Talaga ba? Oo, kaya pasensya ka na kung minsan napapatingin ako sa'yo. Baka may pasabay ka. Anya, ikaw na bahala kuya, kahit anong pagkain lang. Dapat doon pa lang, tinigil ko na. Dapat doon pa lang, alam kong may kakaiba na. Pero hindi ko ginawa. Mula noon, tuloy-tuloy na ang chat. Hindi man araw-araw pero madalas. Bagay sa'yo yung suot mo kanina ha. Kuya naman. Totoo naman eh. Doon ko naramdaman ang kilig na may kasamang takot. Alam kong mali. Dapat umatras ako. Pero sa bawat araw na nagkakasama kami sa iisang bubong, mas nahihirapan akong pigilan ang sarili ko. Hanggang sa dumating yung gabi na kaming dalawa lang ang gising. Tahimik yung bahay noon. Tulog na si Mikay at wala si ate. Nagkatinginan kami. Walang nagsasalita. Pero pareho naming alam may linya na kaming malapit ng tawirin. May overnight training sila sa opisina. Alam naming pareho ni Kuya Bernie na wala siya hanggang kinabukasan ng hapon. Si Mikay ay maagang natulog. Pagod sa school, at kaming dalawa naiwan sa sala.
Napakatahimik. Yung klase ng katahimikan na ramdam mo sa dibdib. Nanonood lang kami ng TV sa umpisa. Magkalayo at hindi nag-iimikan. Pero kahit ganoon, ramdam ko yung presensya niya. Parang bawat galaw ko may bigat. Gusto mo ng juice? Tanong niya. Tumayo siya mula sa may sofa. Oo kuya, salamat. Sagot ko. Pagbalik niya, umupo siya sa may mas malapit kaysa sa dati. Hindi ko alam kung sinasadya niya o hindi, pero hindi rin naman ako lumayo. Okay ka lang ba dito? Tanong niya bigla. Oo naman. Bakit? Sagot ko. Wala lang, baka nabobore ka. Umiling ako. Hindi, ayos lang. Nagkatinginan kami. Saglit lang pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung sino ang unang nagsimulang magbukas ng mas personal na usapan. Basta bigla na lang kaming nagkwentuhan. Tungkol sa pagod, sa mga pangarap, sa mga bagay na hindi namin madalas sinasabi kahit kanino. Hindi pala madaling maging magulang. Sabi niya habang nakatingin sa sahig. Pero mahal ko si Mikay. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpupursige. Kaya ikaw, pipiliin mo ang lalaking mamahalin mo. Tumango ako. Tama ka. Gusto ko yung katulad mo, kuya. Mabuti kang ama. Nakikita ko yun sa'yo. Napatingin siya sa akin. Salamat. Yung tingin niya, doon ako kinabahan. Hindi na siya yung Kuya Bernie na kilala ko bilang asawa ng ate ko. Para bang ibang tao na siya nung mga sandaling yon. Ibang lalaki. Ani, mahina niyang tawag. Alam mo bang, huminto siya. Maganda ka. Nanlaki ang mga mata ko. Kuya naman. Totoo, dugtong niya. Matagal ko nang napapansin yun. Doon ako dapat tumayo na. Doon na dapat ako umakyat ng kwarto. Pero hindi ko yun ginawa. Kuya, sabi ko na halos pabulong. Mas lalo pa siyang lumapit. Ramdam ko yung init ng katawan niya. Yung hininga niya. Parang nawalan ako ng lakas ng mga sandaling yon, Miss Love. Kung gusto mong tumigil, sabihin mo lang. Pero hindi ako nagsalita. Hindi ko alam kung takot ako o kung ayaw ko lang talagang tumigil. Dahan-dahan niyang inabot ang kamay ko. At sa halip na bawiin, hinayaan ko. At doon nagsimula ang lahat. Parang pareho naming sinusukat kung hanggang saan kami pwedeng umabot. Nararamdaman ko yung noon niya sa noo ko. Yung hininga niya na halos kasabay na ng sakin. At this point, sabi niya, halos pabulong. Alam kong wala kong karapatang gawin to pero hindi ako sumagot. Halo ng kaba, kilig at takot. Naghiwalay kami agad. Pareho kaming hingal. Pareho rin kaming tahimik. Sorry, sabi niya agad. Ako dapat ang humingi ng sorry. Sagot ko. Pero kahit ganon, hindi na namin yon mababawi. Umakyat ako sa kwarto ko ng gabing yon. Tapos hindi kami nag-usap. Pero pareho naming alam, may nabago na. Hindi ako nakatulog agad. Paulit-ulit sa isip ko yung nangyari. Yung halik, yung kamay niya, at yung katotohanang asawa siya ng ate ko. Pero kahit ganon, may bahagi sa akin na hindi nagsisisi. Kinabukasan, parang walang nangyari. Nag-almusal kami. Si Mikay masigla. Pero pag nagtatagpo ang tingin namin ni Kuya Bernie, mabilis kaming umiiwas. Hanggang sa isang hapon, nag-message siya. Okay ka lang ba? Oo naman. Kung gusto mong kalimutan yung kagabi, rarespetuhin ko. Matagal bago ako nag-reply. Hindi ko rin alam kung ano ang tama. Ilang segundo lang, may sagot na. Ako rin, Ani. At doon ko naintindihan. Hindi pa pala natatapos ang kasalanan sa isang gabi. Minsan, doon pa lang talaga to nagsisimula. Akala ko matapos yung gabing yon, titigil na kaming dalawa. Akala ko sapat na yung kaba at takot para umatras ako. Pero mali ako. Mas naging tahimik kami ni Kuya Bernie sa bahay.
Hindi na tulad ng dati na may kwentuhan sa sala. Ngayon may distansya na. May ilangan. Pero sa likod nun, may isang bagay na hindi tumitigil. Ang chat. Una, paminsan-minsan lang. Nakarating ka na ba? Oo kuya, salamat. Hanggang sa naging mas personal. Iniisip pa rin kita, Ani. Matagal akong nakatingin sa screen bago sumagot sa kanya. Kuya, dapat hindi. Alam ko, pero alam mo naman ang nararamdaman ko. Doon ko naramdaman na hindi lang pala ako yung naghihirapan. Sa bahay, normal ang lahat sa paningin ng iba. Si Ate Hera, pagod lagi. Diretso tulog. Si Mikay, abala sa school, pati sa panunood ng cartoons. At ako, parang bisita nila na may tinatagong lihim. May mga sandaling nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie sa kusina. Wala namang nagsasalita sa amin pero may tensyon. Isang tingin lang, parang may sinasabi na ang mga mata. Isang gabi, habang nag-aaral ako sa kwarto, nag-vibrate ang phone ko. Si Kuya Bernie nag-chat. Gising ka pa? Oo kuya, pwede ba kitang makausap saglit? Alam kong delikado, pero bumaba pa rin ako. Nakita ko siyang nakaupo sa may sala. Ayokong may marinig kaya sandali lang tayo mag-uusap. Tumango ako. Hindi ko alam kung tama pa to, pero araw-araw, mas nahihirapan akong magpanggap na parang wala lang. Napayuko ako. Ako rin kuya. Lumapit siya ng kaunti. Sapat para maramdaman ko yung presensya niya. Kung aalis ka dito baka mas madali. Sabi niya, pero ramdam ko na ayaw niya rin. Hindi pa pwede. OJT ko. Sagot ko. Nagkatinginan kami. Hinawakan niya ang kamay ko noon. Hanggang sa naglapat ang labi naming dalawa. Isang halik na lumalim. Wala na akong nagawa noon ng tuluyan niyang kalasin ang lahat sa akin. Hindi ko na naisip na asawa siya ng ate ko. Basta ang alam ko lang noon, yung nararamdaman ko, yung kakaibang init. At sa may sala, doon nangyari ang lahat. Ang unang beses na may nangyari sa amin ni Kuya Bernie. Mabilis kami nag-ayos noon ng sarili namin. Nang biglang may narinig kaming tunog mula sa kwarto ni Mikay. Pareho kaming napatingin doon. Tas bigla kaming naghiwalay. Umakyat ka na, sabi niya agad. Doon ko naramdaman kung gaano kami kalapit sa kapahamakan. Pero kahit ganon, hindi pa rin kami tumigil. Mas naging madalas pa nga yung chat namin sa madaling araw. Naiisip mo rin ba ako ngayon? Oo naman. Ako rin eh. Namimiss na nga kita. Sabi pa niya. May mga gabi na umiiyak akong mag-isa. Iniisip ko ang ate ko. Iniisip ko kung anong klaseng kapatid ba ako. Pero tuwing umaga naman, pag nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie, bumabalik ang lahat. Oo, alam kong maraming magagalit, pero totoong nagkagusto ako kay Bernie. Na totoong minamahal ko siya. Isang hapon, umuwi si Ate Hera ng mas maaga kaysa dati. Nasa sala kami noon ni Kuya Bernie. Magkalapit at nag-uusap ng mahina. Oh, andito ka na pala. Biglang sabi ni ate. Bigla kaming napatalon sa gulat dahil hindi namin siya namalayan. Mabilis akong tumayo. Opo ate. Maaga kasi ako ngayon. Sagot ko. Napatingin siya sa amin. Parang may napansin pero ngumiti lang. Kumain na kayo? Tumango lang si Kuya Bernie. Ako naman, hindi makatingin ng diretsyo. Kinabukasan, mas naging maingat pa kami. Pero mas naging matindi rin ang pagila. Isang gabing wala ulit si ate. May inasikaso sa opisina. Nasa kwarto ako noon, nagliligpit nang may biglang kumatok. Si Kuya Bernie. Sandali lang. Pwede ka bang lumabas? Sabi niya. Kabado pa ako noon. Kuya baka kasi. Sandali lang naman eh. Namiss na kita. Ulit niya. Hindi siya pumasok. Nasa pintuan lang siya. Pero sapat na yun para manginig ako.
para mag-init ako. Nag-uusap lang kaming dalawa habang nakahawak siya sa kamay ko. Matagal-tagal din kaming nagkwentuhan. Nang biglang may tumunog mula sa labas. Bumukas ang gate. Andiyan na yata si ate. Bulong ko. Umatras na siya. O sige na, pumasok ka na. Anya. Mabilis naman akong pumasok sa kwarto ko at sinara ang pinto. Hanggang sa narinig ko na ang boses ni ate sa ibaba. Doon ko na pagtanto. Nakakatakot pala. At the same time, nakakakonsensya. Humiga ako sa kama na nanginginig. Hindi dahil sa takot lang, kundi dahil alam kong sinisira ko ang pamilya ng kapatid ko. At sa puntong yon, mas malinaw na sa akin. Habang tumatagal, mas mahirap nang umatras. At ang mas masakit, ang magiging kapalit ng mga ginagawa ko. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan. Nagpatuloy ang patagong relasyon namin ni Kuya Bernie. Hanggang sa dumating nga ang birthday ni Ate Hera. Matagal niya yung pinaghandaan. Ilang linggo pa lang bago ang mismong araw. Excited na excited siya. Gusto niya ng simpleng salo-salo lang. Basta may swimming, kainan at kumpletong pamilya. Dahil yun din ang gusto ni Mikay. Kaya naman nag-book siya ng maliit na resort. Kami-kami lang at ang ilang kaibigan ni ate sa trabaho. Buong biyahe, tahimik lang ako. Nakatingin ako sa bintana ng sasakyan. Pilit inaayos ang sarili ko. Sinasabi ko sa isip ko na sa araw na yon, magiging normal ako. Wala akong gagawin na kahit ano. Wala akong iisipin. Ate ko ang may birthday. Asawa niya si Kuya Bernie. Hanggang doon lang dapat. Pero kahit ganon, ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, iba naman ang nangyayari sa kalooban ko. Pagdating namin sa resort, agad naging masaya ang lahat. Nag-ayos si ate ng mesa, naglabas ng pagkain. Si Mikay, diretso sa pool. Si Kuya Bernie, tinutulungan si ate. Natila isang masayang pamilya. Ako, parang bulto. Nandoon pero wala sa sarili. Habang nagsiset up, napansin ko si Kuya Bernie sa gilid. Pawis na pawis, nakasando. Muli akong napatingin sa kanya. Kasabay na rin ng paglunok at kakaibang init na pakiramdam. Hindi ko alam kung bakit sa araw na yon, mas malinaw ko siyang nakikita bilang lalaki, hindi bilang asawa ni Ate Hera. Buong hapon, normal naman ang lahat. Kainan, tawanan, kuhaan ng litrato. Nag-swimming kami. Si ate masayang masaya. Si Mikay hindi mapakali dahil sa tuwa. Pinilit kong umiwas noon kay Kuya Bernie. Pero kahit hindi kami magkatabi, nararamdaman ko siya. Parang bawat galaw ko may nakatingin. Parang bawat hakbang ko may nakakaalam ng lihim ko. Nakasuot ako noon ng sando at maiksing short. Maputi kasi akong babae. Kaya't alam kong kahit sino, mapapatingin talaga sa hita ko. Lalo na si Kuya Bernie. Pagdating ng gabi, doon nagsimula ang inuman. Hindi ko intensyong uminom. Pero si ate kasi nagyaya. Birthday daw naman niya. Kaya hindi na ako tumanggi pa. 1, 2, 3. Hanggang si ate halatang tinatamaan na. Tumatawa na ng malakas at mas madaldal na kaysa dati. Si Kuya Bernie umiinom din pero kontrolado nito. Habang lumalalim ang gabi, yung iba nananatili, yung iba nag-uwian na. May natulog na, may pumasok na sa kwarto. Si Mikay, mahimbing na rin ang tulog. Naiwan na lang kaming 3 sa pool area. Nagkukwentuhan. Madilim na rin. Dahil konti na lang ang bukas na dim light. Hindi ko alam kung anong oras nagsabi si ate na hilo na siya. Basta naalala ko, bigla na lang siyang umupo sa gilid. Tumatawa pa rin pero halatang may amats na. Samahan mo na sa kwarto kuya, sabi ko kay Kuya Bernie. Tumango naman siya at tinulungan na si ate. Mag-isa akong naiwan sa gilid ng pool. Doon ko naramdaman ang takot ulit. Yung takot na hindi dahil may multo o may masamang mangyayari, kundi dahil alam kong kapag bumalik si Kuya Bernie, kaming dalawa na lang ang may iwan.
At bumalik nga siya. Tahimik siyang umupo sa kabilang gilid. Walang sinasabi. Ako rin. Pero kahit walang nagsasalita sa amin, ramdam ko naman ang bigat ng mga sandaling yun. Sa loob ng ilang segundo, parang bumalik lahat. Ang mga chat, ang mga tingin, ang mga halik. At ngayong wala si ate, tulog siya. Hindi niya alam kung anong maaari na namang maganap sa amin ng asawa niya. Doon ko naintindihan na minsan hindi kailangang planuhin ang kasalanan. Minsan, sapat na ang pagkakataon. Hindi ko na maaalala kung sino ang unang gumalaw. Ang alam ko lang, bigla na lang kaming nagkalapit. Alam kong dapat umatras ako. Alam kong dapat tumayo ako at umalis. Kaarawan to ni ate. Kahit dito man lang sana, ay irespeto ko siya. Pero hindi ko ginawa. Sandaling parang huminto ang mundo ko. Hindi ko na kailangang ikuwento ang detalye. Basta nag-swimming kami at sa ilalim ng pool nangyari ang hindi dapat. Pagkatapos nun, bumalik ako sa kwarto ko na parang may pasan-pasan na bato sa dibdib. Hindi ako makatulog. Kinabukasan, masakit ang ulo ni ate. Nagrereklamo pero masaya siya. Ako, tulala. Dala ko hanggang pauwi ang isang kasalanang hindi ko na alam kung paano ko pa tatakasan. Pagka-uwi namin mula sa resort, sinubukan kong maging normal. Ngumingiti ako kay ate. Nakikipaglaro kay Mikay. Kumikilos na parang wala lang. Pero sa loob ko, may sirang parte na hindi ko na maayos. Tuwing nakikita ko si Ate Hera, mas lalong bumibigat ang dibdib ko. Masaya siya. Walang alam. Nagkukwento ng birthday niya, ng mga pictures, at ang plano sa susunod na bakasyon. At sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, parang may humihila sa akin pababa. Si Kuya Bernie, mas naging tahimik kaysa dati. Hindi na kami nagkakatitigan. Kung magkakasalubong man kami, mabilis na kaming iiwas. Pero kahit ganoon, ramdam ko pa rin siya. Parang multong sumusunod sa akin sa loob ng bahay. Kapag gabi, hindi ako nakakatulog. Paulit-ulit sa isip ko yung tanong, hanggang kailan ko naman kaya kayang makipag-usap kay ate na parang wala akong ginagawang masama, na parang wala akong tinatago. Hanggang kailan ko kayang makisalo sa hapag habang alam kong sinisira ko ang tiwala niya, ang pamilya niya. Isang umaga, habang nag-aalmusal kami, napansin kong nakatingin si ate sa akin. Okay ka lang ba, Ani? Tanong niya. Parang pagod na pagod ka yata nitong mga nakaraang araw. Stress ka palagi, pumapayat ka na. Gumiti ako. Oo ate pagod na pagod ako sa OJT. Tumango siya. Ani, huwag mong pabayaan ang sarili mo. Mas importante pa rin ang kalusugan. Magpahinga ka, okay? Kinagabihan, nag-message si Kuya Bernie. Ani, pwede ba kitang makausap? Matagal akong nakatitig sa screen bago sumagot. Hindi na kuya. Ayoko na. Nag-type siya ulit. Tumigil, tapos nag-type ulit. Sorry. Yun lang. At sa simpleng salitang yun, parang may bumagsak. Hindi dahil mahalaga siya, kundi dahil doon ko tuluyang na-realize na wala naman palang patutunguhan ang lahat ng to. Hindi to totoong pag-ibig. Isa itong pagkakamaling patuloy lang naming pinipili. Kinabukasan din noon, nagpaalam ako kay ate. Sabi ko, may offer na mas malapit sa OJT ko. Mas makakatipid pa sa pamasahe, mas praktikal at hindi na ako mapapagod. Hindi siya agad pumayag. Pwede ka namang dito na lang. Konti na lang naman, sabi niya. Muntik na akong maiyak noon pero pinigilan ko ang sarili ko. Ate, kaya ko naman na. Tsaka gusto ko ring masanay mag-isa, katulad mo. Matagal siyang tumahimik. Tapos tumango. Kung saan ka mas okay, edi sige, susuportahan na lamang kita. Sabi niya.
Wala siyang kaalam-alam na sa pagpayag niya, niligtas niya ako. At niligtas niya ang pamilya niya, kahit hindi niya sinasadya. Nung gabi ring yun, nag-impake na ako. Mga gamit ko, mga libro ko dati, mga bagay na dala ko bago pa ako pumasok sa bahay na ito. Maya-maya dumaan si Kuya Bernie sa tapat ng kwarto ko. Huminto siya, pero hindi na siya pumasok. Tapos sinabi niya lang na, "Mag-iingat ka doon, Annie." Tumango lang ako at hindi ako tumingin sa kanya. Kung tumingin ako, baka hindi pa ako matuloy na makaalis. Kinabukasan din noon, maaga na akong umalis. Nagpaalam ako sa kanila at nagpasalamat. Habang papalayo yung tricycle, nakaramdam ako ng lungkot. Pero hindi dahil iniwan ko sila, kundi dahil iniwan ko ang isang bersyon ng sarili ko na hindi ko na gustong balikan pa kahit kailan. Sa bagong tinitirahan ko, mas maliit yun. Mag-isa lang ako. Pero doon naman ako nakahinga ng maluwag. Hindi na ako nagtatago. Pero ang kapalit lang ay ang gabi-gabing pagsisisi. Hanggang ngayon, Miss Love, dala ko pa rin ang bigat. Hindi ko nga alam kung mapapatawad ko yung sarili ko. Hindi ko rin alam kung tama ang lahat ng desisyong ginawa ko. Ang alam ko lang, may mga kasalanang hindi mo kayang itama sa paghingi ng tawad. Minsan, ang tanging tamang gawin ay ang umalis na lamang. Hanggang ngayon, nanatiling lihim ang sikreto namin ni Kuya Bernie. At ibabaon ko yung sikretong yon hanggang sa huling hininga ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat, Miss Love, sa pag-share ng maiksing istorya ng aking buhay. Nasa abroad naman ang mister mo, di ba? At nasa abroad din naman ang misis ko. Parehas lang tayong kailangan ng isa't isa. Basta mag-iingat tayo, Greg. Walang dapat makaalam ng relasyon natin. Teacher ako, at alam mo kung anong mangyayari sa akin kapag may nakaalam ng lihim natin. Kasalanang mortal. Ika nga ng matatanda noon. Bago ikasal ang mag-asawa, ang sermon pa nga ng pari ay ang salitang huwag makikiapit. Huwag mong pagnasaan ang hindi mo asawa. Pero paano nga ba kung ang tukso ay mahirap iwasan? At nangyari na nga ang hindi inaasahan. Ako nga pala si Greg. Hindi ko ho tunay na pangalan. 31 years old na. Hiwalay na ako sa asawa ko sa kasalukuyan, pero may kinakasama na ako ngayon. Siya ang babaeng biglang tumating sa buhay ko sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Ang ina pala ng anak ko na si Faye ay 30 years old na at OFW. Nagsimula ang dilubyo sa buhay namin ni Faye nang magdesisyon siyang mag-abroad. Para sa akin, kasalanan niya kung bakit nasira ang pamilya namin, kaya't hindi niya ako masisisi kung bakit nagawa ko yun sa kanya. Dahil lumalaki na ang anak namin, siya mismo ang nagpasya na mag-abroad dahil para sa kanya, kulang ang kinikita ko sa pinagtatrabahuhan ko. Ang katwiran niya, masyado raw kaming maraming gastusin. Idagdag pa ang bahay na hanggang ngayon ay hindi matapos-tapos. Kung gusto ko raw ako na lang ang mag-abroad, pero ayoko. Okay na ako sa trabaho ko. Hindi ako pumayag nung una na umalis pa siya, pero mapilit si Faye at gusto niyang siya ang nasusunod, kaya kahit ayaw ko, ay ginawa niya pa rin ang gusto niya. Tumigil ako sa trabaho dahil walang magbabantay sa anak namin na noon ay 4 years old pa lang at magsisimula ng mag-aral ng daycare. Si Faye ang siyang sumuporta sa pamilya namin. Marami akong what if sa kanyang pag-alis. Bata pa kami at hindi ako sigurado kung kakayanin namin ang magkalayo. Siyempre, lalaki ako at may pangangailangan. Hindi ako sigurado kung kaya ko bang tiisin ang paglayo namin ni Faye.
Siguro nga ang tukso ay lagi lang andyan at hindi kayang iwasan. At inaamin ko naman ang naging kasalanan ko. Isa ako sa mga tinamaan nun. Naging mahina ako. Nahihirapan ako mag-adjust noong una. Hirap ako sa mga gawain sa bahay dahil hindi ako sanay. Pero natuto rin naman ako hindi nagtagal. Hanggang dumating na ang araw ng pasukan. Nagsimula ang lahat dito sa pasukan ng anak ko sa school. Dito ko na nakilala si Jane. Hindi niya ho tunay na pangalan. Siya ang teacher ng anak ko. Hindi ko inakalang magbabago ang lahat sa buhay ko sa pagkakakilala namin ni Teacher Jane. Halos kaedad ko lang din si Jane at aaminin ko, maganda siyang babae. Matangkad at maganda ang pangangatawan at halatang maalaga sa personal hygiene. Isa pa naman yun sa katangian ng babae na nakakapagpaakit sa akin, ang isang babaeng malinis sa katawan. Attracted ako kay Jane sa madaling sabi, lalo na at napakahinhin niya na kaibang-kaiba sa asawa kong brusko kung kumilos. Malayo din pala si Jane sa asawa niya dahil nasa abroad din ito. Isang seaman ang mister niya. Napakabait niya sa mga bata. Siguro'y isa sa mga katangian ng mga guro ang pagiging mabait at malapit sa estudyante. Hindi rin naman sa pagmamayabang. May angkin din naman akong kakisigan. Hindi rin naman ako papahuli sa mga kalahi ni Adan. Mula nang umalis ang asawa ko, ang lagi niyang bilin sa akin ay wag na wag ko raw papabayaan ang anak namin, pati na ang sarili ko. Lagi kaming nag-uusap ni Faye sa video call halos gabi-gabi. Hindi rin naman maipagkakaila sa sarili ko na namimiss ko rin ang asawa ko. Pero sa araw-araw na nakikita ko si Teacher Jean, ay nagsimula kaming maging malapit sa isa't isa. Ako kasi ang lagi niyang nauutusan sa mga gawain sa classroom dahil sa ako lang din ang nag-iisang lalaki na nagbabantay sa kanilang anak. Hanggang sa dumating na nga ang pagkakataong naging close na ako sa teacher ng anak ko. Dahil na rin iisang way lang ang pauwi sa bahay namin at bahay nila. Actually, nasa isang barangay lang kami. Kaya tuwing uwian, nagkakasabay kaming umuwi. At dahil teacher naman siya ng anak ko, walang mali siya kung halos araw-araw sabay kaming umuwi. Kahit makita pa kami ng mga kapitbahay namin at kamag-anak ng asawa ko, ay wala namang masama. Pinasasakay ko na lamang si Teacher Jane sa luma kong Vios na naipundar ko pa nung binata pa ako. Second hand ko lamang yung nabili. Greg, pwede mo ba akong tulungan bukas? Chat sa akin ni Teacher Jane isang gabi. Sure naman ma'am, tungkol ho ba saan? Kailangan ko lang maglagay ng mga decorations sa classroom bukas ng Sabado. At ililipat rin kasi yung mga cabinet para maayos. Medyo mabibigat kasi eh. Sige ma'am, wala naman akong gagawin sa bahay bukas eh. Kapag weekend kasi, ay kinukuha ng biyanan ko ang anak kong si Stephanie. Hinahayaan ko na lamang na dalhin nila ang anak ko sa bahay nila. Kukunin ko siya tuwing Sunday ng hapon dahil sa Lunes ay klase na. Sa totoo lang, ayoko sa mga biyanan ko. Masyadong maliit ang tingin nila sa akin dati pa man. Mas lalo na ngayong nasa abroad ang anak nila at ako ang naiwang nagbabantay kay Stephanie. Ayoko rin namang iasa sa kanilang pagbabantay sa anak ko, kaya pinili kong tumigil na lang sa trabaho ko. Hanggang sa tinagal-tagal, ay mas lalo pa kaming naging malapit ni Teacher Jane. Lagi kaming magka-chat at kung ano-ano na lang ang napag-uusapan namin. Ewan ko ba naman, sa ilang buwang lagi kaming magkasabay umuwi, ay parang nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Lagi siyang nakikisabay sa kotse at talaga namang napakabango niya. Isang araw nga, walang pasok noon at holiday. Nakiusap si Teacher Jane sa amin sa GC na baka raw may mag-volunteer na maglinis ng classroom dahil may darating na mga bisita mula sa Municipal Health sa Ludes. Uso na kasi muli ang dengue noon sa bayan namin,
kaya dapat malinis ng mga magulang ang kapaligiran ng school. Isa nga ako sa napakiusapan na maglinis ng room ng kinder. Buong akala ko naman ako at ilang nanay ang pupunta. Pero nagulat ako pagdating ko. Kami lang ni Teacher Jane ang andon at walang ibang nanay na dumating. Marami silang alibay na hindi makakatulong sa paglilinis. Nakaramdam ako ng kakaiba nang makita ang suot ni Teacher Jane. Nakamaong short lang ito ng maiksi at sando. Kahit pawisan ay mukhang ang bango-bango pa rin niya. Hindi ko na alam ang ginagawa ko, pero sobra akong humanga sa kanya. Ang hirap din talaga ng malayo ang asawa. May kakaibang init akong nararamdaman sa iba. Pinagtataka ko pa, parang sinasadya ni Jane na lumapit sa akin at dikitan ako palagi. Ramdam kong may kakaiba sa amin ni Jane at ramdam ko ang mga titig niya sa akin. Kaya nung umuwi na kami, ay dito ko na sinubukang yayain siya na lumabas. Sabado naman ngayon at wala si Stephanie. Nag-date kami ni Jane ang araw na iyon at hindi ko inasahang dito ay mas lalo pa kaming mapapalapit sa isa't isa. Dalaga na pala ang anak niya, kaya okay lang tong naiiwan sa bahay. Hanggang sa kinagabihan ay dito na kami nagsimulang maglandian ni Jane sa chat. Ang ganda-ganda mo talaga, ma'am, at ang bango-bango pa. Gwapo ka rin naman, Greg eh. Humanga nga ako sa'yo kanina eh. Sagot nito. Siya nga pala, ano bang ginagawa mo? Nakahiga na sa kwarto, ikaw? Pwede ba tayong mag-video call? Hindi ko inasahang pumayag si Jane sa request ko. At dito na nga nagsimula ang mga kalokohan namin through chat at video call. Hanggang sa napagkasundoan naming magkita kinabukasan sa isang hotel. Dito na ako tuluyang nagkasala sa asawa ko. Nangyari na nga ang bawal. Pareho kaming nakalimot. Dahil na rin siguro pareho kaming uhaw dahil ang mga asawa namin ay parehong OFW. Parehong nasa malayo. Mabilis ang mga pangyayari at halos sabik ang bawat kilos namin. Tatapos kami at lumabas ng hotel na para bang walang nangyari. Sa school ay kaswal lang ang mga usapan namin na para bang walang nangyari. Pero sa chat ay naroon na ang lambingan naming dalawa. Pag Sunday at nasa bahay ng biyenan ko ang anak ko ay tumatakas kami. May tagong hotel sa dulong bayan namin at doon ay nakakatatlong oras kami at weekly ganon ang aming senaryo. Jane, mag-pills ka ha. Isipin na lang natin na pareho tayong nag-e-enjoy. Lalaki ako at babae ka. May hinahanap ang aking katawan at ganun ka rin. Matured na tayo, Jane. At alam mo naman ang ibig kong sabihin, hindi ba? Oo naman, Greg. Naiintindihan kita at hindi ako mahirap kausapin pagdating sa ganyan. Alam ko ang pinasok ko at basta enjoy lang tayo. Salamat dahil ginagalang mo ko kahit pareho tayong may sabit na. Ewan ko ba? Ang lakas kasi ng dating mo eh. Tsaka hinahanap na talaga kita, Jane. Pasensya ka na rin ha. Basta mag-iingat tayo. Lalo naman akong humanga sa kanya. Kahit sa school ay may meaning ang kanyang mga titig sa akin. Naramdaman ko na wala na akong gana sa asawa ko. Pag tumatawag ito at nagvi-video call, ay wala na ang aking saya. At alam kong nararamdaman yun ni Faye. May problema ba, Greg? O wala naman. Bakit? Ano bang problema? Ikaw, may problema ka ba? Pagod lang ako. Araw-araw ba naman ako nagbabantay sa school at nag-aasikaso sa bahay? Sinabi ko naman kasi sa'yo eh. Si nanay na lang ang maghahatid kay staff sa school para makapagtrabaho ka pa rin. Ikaw naman tong ayaw mo. Alam nga may pagkatiwala akong anak ko sa nanay mo. Alam mo naman ang nanay mo, di ba? Mainit ang ulo sa akin. Ewan ko ba sa'yo, Greg? Hindi ko talaga maintindihan kung tama ba yung mga katwiran mo. Pinatayan ko siya ng tawag, kahit na nagsasalita pa siya. Basta't bigla na lang na nawalan na ako ng gana sa kanya. Ang lagi ko na lang hinahanap ay si Jane. Dahil sa kapusukan namin ni Jane, kahit Saturday at ibang araw sa loob ng isang linggo, tumatakas kami pag nasa bahay ng biyenan ko ang anak ko. Tatakas akong pilit
at kahit sa kotse ay nakakaraos kami. Buong akala ko, wala nang katapusan ang aming kaligayahan. Sa bawat pagkikita namin ni Jane kay saya ng aking pakiramdam at gusto kong huwag nang matapos ang sandaling iyon. Hanggang isang araw, nakaiwan ng coin purse at lipstick at cologne sa kotse si Jane. Nakita ito ng biyanan kong nanghiram ng kotse. Mabuti na lang, walang pagkakakilanlan ang coin purse. Sinabi ko na lang na naiwan yan siguro ng pasahero ko. Nagsisinungaling kasi ako sa biyanan ko at sinasabi kong umi-extra ako sa grab car tuwing nasa bahay nila si Stephanie. Natutuwa pa nga to. At least raw may silbi ako. Masakit sa akin ang mga salitang yun. Sa mga mata talaga nila ay wala akong silbi. Mag-iingat na tayo, Greg. Mahirap magkaproblema. Iisang barangay lang tayo. Nakakahiya. Teacher pa naman ako ng mga bata. Wika ni Jane isang araw ng Sabado. Matapos kong ikuwento na nakita ng biyanan ko ang gamit niya sa kotse. Tama ka. Mahirap talaga tong sitwasyon na pinasok natin. Simula noon ay hindi na sumasabay si Jane sa kotse ko at mahirap nang pagdudahan kami. May nagtanong pa nga na nanay sa akin, bakit raw hindi na sumasabay si Ma'am Jane sa akin. Nagpaliwanag na lang ako na nag-iingat kami at baka magawan pa kami ng issue sa closeness namin. Hanggang sa pinagdududahan na rin si Faye ng kanyang asawang si Mark. Pero baliwala lang sa amin ang ganong problema. Tuloy lang ang aming ligaya 3 beses sa loob ng 1 linggo. Hanggang sa biglang umuwi ang asawa ko. Buwan iyon ng Disyembre. Masaya ang anak ko at pamilya niya. Magbabakasyon lamang daw siya at sa January ay babalik ulit. Natigil muna ang pagkikita namin ni Jane at nakaramdam ako ng lungkot. Ang baho-baho ng amoy ng asawa ko para sa akin. Kada yakap at halik niya iniiwasan ko at nilalayuan siya. Ewan ko ba kung bakit ginagawa ko yun? Pero nandidiri talaga ako sa mga halik ni Faye. May nangyari naman sa amin ng asawa ko, pero parang wala lang sa akin. Wala na akong amor kay Faye. Hanggang sa kung ano-ano na ang pinagsasabi niya sa akin at wala rin naman akong pakialam kahit ano pang sabihin niya. Bakit, Greg? May iba na ba? Akala ko ba namimiss mo ko? Akala ko gusto mo akong makita kaya umuwi din ako. Pero bakit ganyan ka? Asawa mo ako, Greg. Pero daig ko pa may sakit kung layuan mo. Nandidiri ka ba sa akin? Aba, mali ko ba? Basta't ganyan ang nararamdaman ko. Wala na akong gana. Pagod lang siguro ako, Faye. Pwede bang wag na natin gawing issue to? Pagod din naman ako, Greg. Sino ba kasi nagsabi sa'yo mag-abroad ka? Para naman sa atin yun eh. Bakit ka ba nagkakaganyan ha? May babae ka ba? Wala akong babae. Sadyang may mga bagay lang na hindi na pwedeng ipagpilitan. Alam kong nasaktan ko si Faye. Pero hindi ko naman kasi sinasadyang mawala ang damdamin ko sa kanya. Hindi ko sinasadyang mabaling sa iba ang pagtingin ko, lalo na ang pag-ibig ko. Pero sa oras na malaman kong may iba ka na, hindi ko talaga alam kung anong magagawa ko sa'yo. Banta nito sa akin. Gano'n naman siya palagi eh. Dati pa, matapang. Isa yun sa ugali niya na hindi ko talaga gusto. Umalis muli ang asawa ko. At alam kong duda na ito sa akin. Hindi kasi kami nagkaayos bago siya umalis. Pero wala na kaming pakundangan pa ni Jane. Balik na naman kami sa dati. 3 times a week. Ilang buwan pa at ang asawa naman ni Jane na si Mark ang nagbakasyon. At pareho sila ng reklamo ni Faye. Wala na rin gana si Jane kay Mark na asawa niya. Malala ang nangyari sa kanila. Nanakit kasi ang asawa ni Jane at pinapaamin ito kung nasan daw at taga saan ang kabit niya. Sa totoo lang, naaawa ko nun kay Jane. Galit na galit ako nun, pero wala naman akong magawa. Hanggang maghamon ang hiwalayan sa asawa si Jane, pero hindi raw pumayag si Mark. Bumalik din ito sa abroad at pinamanmanan si Jane sa mga magulang nito. Naapektuhan ang aming pagkikita at kami naman ni Faye lagi na rin nag-aaway dahil ang kanyang monthly remittance sa nanay na niya pumapatak. Hindi niya na sa akin dinediretso.
Gumulo ang mundo namin at ingat na kaming dalawa ni Jane. Maging ang biyanan ko ay nakakaaway ko na rin dahil para akong namamalimos ng pera sa kanya buwan-buwan. Hanggang sa naisipan ko na lang na bumalik sa trabaho dahil kailangan ko ng pera para sa luho naming dalawa ni Jane. Nabawasan kasi yung binibigay sa aking pera ni Faye dahil sa duda niya sa akin na ginagamit ko raw sa pambababae ang perang pinapadala niya. Ni hindi man lang daw kasi nabago ang bahay. Kahit isa, wala man lang daw akong pinaayos. Sa inis ko, si Stephanie ay iniwan ko sa mga magulang ko sa probinsya namin. Hindi ko binigay ang anak ko sa mga biyanan kong sobrang sama ng ugali. Ipinatransfer ko siya sa probinsya namin habang ako naman ay nasa pamamahay pa rin namin at bumalik na lang sa trabaho. Palagi na lang kami nag-aaway ni Faye sa chat pati sa video call. Galit na galit siyang dinala ko ang anak namin sa mga magulang ko sa probinsya. Hindi niya raw kasi matawagan at maka-video call to dahil wala naman daw net sa aming probinsya. Matapang na rin naman ako ngayon kasi matagal ko nang tiniis ang sama ng ugali ng inay ni Faye. Kahit pa man nung bagong kasal pa kami ng anak niya ay lagi na tong kontrabida, mas lalo na ngayon. Gumulo nga ang buhay ko at maging si Jane ay nasasakal na dahil hanggang sa school sinusundan siya ng kamag-anak ni Mark. Mabuti na nga lamang at nasa probinsya na ang anak ko, hindi na nila kami mahuhuli. Pero kagaya ni Jane, lahat ng kaanak ng asawa ko ay duda na rin sa akin. Wala na rin akong kalayaan. Pakiramdam ko bawat labas ko ng bahay namin, ang mata nila'y nakatutok sa akin kahit na wala ng anak ko roon. Ang kahabaan kasi ng street namin ay side lahat ng asawa ko at ang pamilya ko naman ay nasa ibang probinsya. Hanggang sa lumipas pa ang ilang buwan na ganito kami. Araw ng linggo noon, nagkita kami Jane sa lugar na walang nakakakilala sa amin. Ibang-ibang aura ni Jane na kinagulat ko. Malungkot ang kanyang mga mata, taliwas sa laging aura niya kapag nagkikita kami. Nasa Pilipinas na raw si Mark at magnenegosyo na lang. Halata ko ding bumagsak ang kanyang katawan at sa pagkakataong yun, pareho kaming walang ganang magtalik. Kung ano-ano na ang napag-uusapan namin at ang sabi niya naman, wala raw siyang pinagsisisihan sa lahat ng nangyari sa amin. Ayaw niya raw na maghiwalay kami. Siguro nga, parehong may pagkukulang ang mga asawa namin. Pero alam din naman naming dalawa na parehong mali ang ginagawa namin. Pero dito kami naging masaya at naging malaya. Tama naman ako, di ba? Tama naman ang katwiran ko. Napaisip tuloy ako at na-guilty dahil wala rin naman pagkukulang si Faye sa akin. Pero pagdating kasi sa usaping pera, ay dito rin ako nandiliit. Napakatingin kasi o napakaliit kasi ng tingin nila sa akin. Idagdag pa yung pakialamerang biyanan ko. Greg, laylo muna tayo ha. Ayokong madamay ka eh. Mahal kita at ayokong malaman ni Mark na ikaw ang dahilan ng nangyayari sa amin. Huwag kang mag-alala, Jane. Habang buhay na akong nasa tabi mo. May contact pa rin naman tayo eh. Sabihin mo lang sa akin kapag sinasaktan ka ni Mark dahil nakahanda akong kunin ka. E-text mo na lang ako. Kung hindi mo ako matatawagan sa video call. Paanong mga anak natin? Maiintindihan naman siguro nila tayo, Jane. Hindi na nga kami nagkita ni Jane. Aayusin daw muna niya ang buhay niya. Pero isang araw kasi ay naabutan ko siya sa school. Nagagalit ang asawa niya dahil may nabasa ito sa cellphone niyang naiwanan daw niya sa bahay. Akala ko nga, nabasa na nito ang mga chat namin. Mabuti na lang at text message lang pala ang nabasa nito. Walang pangalan ang number, kaya pinapaamin siya nito dun mismo sa school kung sino ba talaga ang kabit niya. Nagkagulo na nga eh, napapatingin na sa kanilang ibang mga magulang. Kaya di na ako nakatiis. Sinuntok ko si Mark na asawa ni Jane. Kinuha ko siya at isinakay sa kotse ko. Doon nalaman ng lahat ang tungkol sa relasyon namin ni Jane na ako ang kabit niya at siya ang kabit ko. Ang bilis kumalat ng balita na nakarating din naman kaagad kay Faye. Napalayas ako sa mismong pamamahay namin. Wala naman ako magagawa dahil bahay iyon ng asawa ko.
Ilang araw ang lumipas. Napagpasya naming mangupahan na lamang ni Jane sa kabilang bayan. Napaalis na rin kasi siya bilang guro. Tahimik lang kami pagkatapos noon. Hindi ko alam kung anong iniisip niya, kung nagsisisi ba siya sa nangyari sa amin. Sa ngayon magkasama pa rin naman kami ni Jane. Pero hirap kami sa buhay dahil maliit lang naman ang kinikita ko at wala rin siyang trabaho sa ngayon. Nakasagap nga ako ng balita nung nakaraan na magpasalamat daw kami dahil hindi kami pinakulong ng mga asawa namin. Hindi rin naman siya makalabas dahil kahit sa kabilang bayan, kalat na kalat ang chismis na teacher siya at parehas kaming may asawa. Nalaman ko rin na kinuha na ng biyanan ko ang aking anak sa probinsya namin. Sinabi ng nanay ko na binigay na daw nila dahil wala naman daw akong binibigay na sustento sa pag-aaral ng anak ko. Tsaka nagagalit sila. Kasalanan ko raw kung bakit nangyayari to sa buhay ko ngayon. Naibenta ko na nga rin ang lumang bios ko na naipundar ko pa nung binata pa ako para lang may pandagdag sa gastos namin ni Jane. Sa ngayon nalilito ako. Malibang ginawa ko, naging mababaw ba ako? Medyo hindi na kasi katulad ng dati si Jane. Ngayon tahimik lang siya at nakahiga sa sahig ng inuupahan naming bahay. Hindi na rin kami katulad nung dati na pag nagkikita ay sabik na sabik sa isa't isa. Ngayon ay parehas kaming matamlay. Hindi ko alam kung magsisisi ba ako dahil baka nagpadala lang ako sa inis ko sa asawa ko o sadyang tanga lang ako. Tama nga lang yata ang sinabi ng asawa kong si Faye dati na masyadong mabababaw ang mga dahilan ko. Umaasa ako na malinawan sa inyong mga komento. Lubos na gumagalang, Greg.